Malambot, makinis na kutis, lalo na tumutulong na rin tong mag-exfoliate. At heto nga, ang cream na ito ay anti-aging, nakakaputi at napakaganda lalo sa ating mga balat. Kumuha lamang ako ng pinakaitlog na puti. 2 kutsara nga po ang aking inilagay. At pagkatapos, kumuha rin po ako ng pinaka-lemon. Kahit kaunting lemon, direkta na rin natin itong piga-pigain. Dito nga po sa ating gagawin, tumutulong mag-exfoliate lalo na rin sa may mga acne, kasama na rin ang white hands at pinaka-black hands. Nagbibigay lambot, makinis na nagbibigay glowing, talagang napakaganda gamit-gamitin. At heto nga ay napakasimpleng paraan na pwede natin tong ulit-ulitin. Kalagay-lagay ko ng pinaka-lemon po, halu-haluin natin tong mabuti. Nakakatulong mag-clean, smooth glowing skin, nakaka-refresh lalo sa kutis. Dahil na rin ang puting itlog, nakakatulong tong magpaputi sa balat na binabawasan ang magkaroon ng dark spot. Pagkatapos ko nga pong halu-haluin, naglagay ako dito ng 1 teaspoon po ng almond oil. At heto ay isa na rin talagang napakaganda gamit-gamitin dahil nasa kanya na rin talaga ang benefits na kailangan natin. Na nagbibigay pusyaw sa kutis, pantay na kulay, talagang napakaganda ng effect lalo na rin pag ginamit. Pagkatapos ko nga po itong halu-haluin, dinirekta kong ilagay sa maliit lamang na paglalagyan. Matagal-tagal din tong magagamit kahit pa 1 linggo. Ilagay lamang ito sa pinaka-rep po at ulit-ulitin lang gamitin kahit po umaga-gabi ay pwede rin po imaslang natin ito. Na tumutulong din itong protektahan ng ating balat lalo na rin sa mga pagka-dry o yung di natin gusto sa kutis natin. Dahil tumutulong siyang magsikip lalo sa balat at kagandahan dala, tumutulong siya sa may mga acne. Kahit pa sobrang pagka-oily skin, tumutulong din ang dala nito. Higit sa lahat, napakaganda gamit-gamitin, ibabad imas sa mukha, kasama na rin ang pagkaroon ng white hands at yung pinaka-black hands natin. Kasama na dyan ang maaligasgas o magaspang sa balat lalo sa ating mga mukha. Dahil nagbibigay exfoliate na rin to sa ating kutis. Ibabad lamang ito ng 20 minutes, kahit po araw-araw ay pwede rin po ito dahil na rin napakaganda ng resulta. Na pinapakinis nito ang balat na nagbibigay smooth at talagang napakaganda ng effect lalo na rin pag in-apply sa ating balat. Dahil ang lemon naglalaman na rin to ng brightening effect, lalo mayaman siya sa vitamin C. Napakakinis din talaga ang dala nito lalo sa kutis, napakaganda ng effect pag ginamit-gamit. Napakasimple at natural na paraan paano maging makinis, malambot at panatilihing moisture ang ating kutis. Makinis na kutis, malambot lalo na sa ating balat pag ginamit-gamit. Thanks for watching guys! Bye!